sa mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay ibibigay ko sa inyo ang 5 pieces elbow 90 degrees na formula lang po ang ibibigay ko sa inyo, sapagkat pag gumagawa po tayo ng drawing ay ng elbow, dino-drawing pa po natin. Ngayon wala na po tayong ido-drawing na figures kung meron na lang, meron po tayong formula. Ang formula po natin is open quantity radius plus cosine data times radius times tangent 11.25 degrees. Ang ating pong center radius is yung pong ating ito 120 ang ating center radius. Ang radius naman po natin ay yung kalahati po ng tubo. Ngayon po, ipapakita ko po sa inyo kung paano po ang pagkuha nito sa pamamagitan ng ng formula at sa calculator. At narito po ito. So, quantity 120 plus cosine, umpisa po tayo sa 180 times 40 quantity tangent 11.25 equals, yun po, lumalabas po siya na 15.9 ang measurement niya mula rito po sa edge hanggang doon sa gagawin nating pattern. Ang pangalawa po ay ililipat lang po natin yung papalitan natin yung data. Ito po lang ang gagamitin, yung sa replay. Pipindutin po, patatakbuhin lang yan. Ayan po, nakita nyo yung 180 ay nag-aano yung 8, nagbi-blink. Gagawin po natin yan 5. Magiging 150. Okay na po yan. Diretso na lang equal yan. Lumalabas po siya ng 16.97. 16.9. Bali 70 na po yan. Ganon din po sa susunod, yung sa 120. Patatakbuhin po rin natin yan at papalitan natin yung 5 dog 2. Equals nyo na po uli. So, 19.8. Ito po ang lumabas, 19.8. Balik ulit tayo, ipalitan uli natin yung data. Yung 120 po, gagawin na nating 90. So, equal na po. Malabas po siya na 23.8 or 24 na. Round off na po natin yung mga sumusobra sa 5. 5 pataas po, round off na po natin yan. Balik ulit tayo. Dito po tayo sa 9. Palitan natin ng 6. Equals. Lumalabas po ng 27.8. 28 na po yan. Makikita nyo po, ito 15. Ito ay 16. Ito ay 70 na. Ito ay 20 na, ito ay 24, 28, punta po tayo sa 30 degrees. Palitan po natin ng 30. So, nagiging 30.7 or 31 na yan. Palitan po natin yung 3 ng 0 dahil sa 0 po tayo mag-umpisa yung dulo dito. So, equal 31.8, bali 32 na po yan. So, nakita nyo na po, may answer na tayo rito. Ilista nyo lang dahil paggawa po natin ng pattern ay ando na po yan. So, ito na po yung pattern na ginawa ko. Makikita po nyo na gumuhit lang po ako rito ng isang
horizontal line. Tapos kinuha ko po, kasi po ang ano natin ay 80, ang diameter po ng tubo natin is 80. Tatimes po natin yan ng pi, 3.1416. Divided by 12, dahil 12 po yung ano natin. Yung sa drawing po natin, makikita po natin na ito ay 6 spaces, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, yung pong kabila niyan is 6 din. Kaya, magiging 12 po ang ating spacing. So, balik tayo rito. 80 times 3.1416 divided by 12 is 20.9. Ito po yun. 80 times 3.1416 divided by 12 is equal to 20.9. So, yung 20.9 na po yan, ito yung distansya mo nito. Kada isa po niyan, 20.9. Okay? So, yun lang po ang i-drawing natin para makuha po natin yung spacing niya at saka yung shape ng gagawin po nating pattern. So, ako po ay nag-uumpisa sa number 4 o sa gitna. Kasi po, mas maganda po yung ano, kasi magdudugtong ka sa dulot-dulo, nagkakaroon po ng kanto. Kaya pinakamaganda po, dito tayo sa diretso kumuha. Okay? So, ang number 4 po natin, ang number 4 po natin ay, o yung 90 degrees po natin ay 24. So, 24 po, mula po sa sentro ng horizontal ko, 24, papunta rin sa itaas, 24, 24 po sa ibaba. Ganon din po sa 60, doon sa number 3, number 2, ganon din po ang gagawin nyo hanggang dulo. Kasi po, kalimitang kinukuha lang po natin kapag tayo gumagawa po ng ano yan, eh yung kalahati lang, ito lang po. Pero ako, ang ginagawa ko po dyan ay kinukuha ko na po yung sentro at pag nabuo ko na yan, lalagyan ko po lang ng gatla yung dalawang dulo para kuha ko po yung kalahati nung pattern. Kasi po, sa 5-piece elbow, tatlo po ang gagawin natin itong shape na to at dalawang kalahati. So, alam nyo naman po siguro kung paano ang paggagawa nyan. Ang kailangan nyo lang pong malaman ay yung formula kung paano gagawin at mapadali ang ating elbow. Maraming salamat po at sana ay makuha nyo. At kung may katanungan lang po kayo, magtanong po kayo sa akin. Nakita niyo po, mag-subscribe lang po kayo at magawa ng comment, i-like niyo po. Salamat po.